So, may part 2 po tayo. Ito po, Paggawa ng slime. So welcome back to my channel. Ito po yung Don't forget na subscribe nyo lang po yan sa baba at i-click nyo lang po ang like or dislike. Kayo na pong bahala mag-desisyon kung like or dislike po ba kami. Ito po, so ito po yung ginagawa natin kagahapon. Nakagawa na po kami. So, lalagyan naman po natin ng glitters. Dalawa pong glitters. At taong. Hindi ba nakakatawa? Alam ko, nakakatawa. Kahit hindi nakakatawa. Ay, naku, lumusot yung ano. Ginang Tangan. Ha? Bata. Lagyan na natin ng glitter step. Teka lang. Bas. Wow! Padali. Wow! Dapat sa lalagyan mo inano magkakalat yan eh. Hindi ko talaga nag-iisip. Ito ko na ilalagay. Kumikinang. Sorry ka. Nakakatawa yan. Sa TikTok yun eh. Matatandaan ko yun ng konti. Sorry ka. So, look. Ang ganda ng pag-ate. Bigyan mo yun. Sorry ka. Ayun, unti ng red ko. Uy, ito pala, ito na yan. Ano ba yung mga step ng sarili-sarili na natin? Glitters eh. Naghalo. Sorry ka. Ako din ko nagkabay. Oops, napadali. Bulong. Di ko ma-spray kanina na spray ko na maayos. Lagyan natin siya sa loob. Sorry. Pinagsingahan mo may kinabit ko naman. Sinagahan ko. Takpan na natin. Sa susunod na gawa tayo ulit. Kumikinan. Ano po, pag ano gisingin mo alas 4 ha? Wait, takpan na. Baka buwas pa. Kapag umikinang mo ako. Tumikinan. Inubos lang mo. No-stop! Kaya pala kanina po 3. So, naglagay na po kami ng glitters. So, ayan. Wow! And wow din. So, nagka-color na at kumikinang-kinang pa. Uy, takpan nyo na yung glitter red. Bukas na yun. Wow. Siyempre, don't forget to subscribe to my channel and like to my videos. Bye-bye!